sa Henann Lagoon. Family room to. Yan. May isang double bed tsaka single bed. Yan. Tapos meron siyang telephone. Yan. Tapos ito. Notes. Tapos ito yung pantry. Yan. Merong aircon dito. Mga foods namin. Dahil lagi kaming gutom. Tapos, ito, may TV. Tapos, buksan natin ito. Yan. And then, Lipton. Coffee. Tapos, ito may mini ref. Okay, buksan natin. Wala siyang laman, so kailangan pang bumili ng laman. Sarado na natin. Tapos dito, meron kang vanity. Lagayan ng mga makeup. Ito yung first room. Merong second room kasi family room to. Yan. So, pupunta na tayo dito sa walk-in closet. So, yan. Merong safe para kung may mahalaga kayong ilalagay. Bathrobe. 4 bathrobes. May umbrella din, no? So, ito lagayan ng mga things nyo. Tapos, mga damit. Shoes. Then, drawer. So, punta tayo. May free slippers din sila. Tapos, punta tayo dito ngayon sa restroom. And may double sink sila, which is good para kasi pag family room, marami kayo, kaya marami gagamit ng sink, pwede sabay-sabay. Yan. So, nandito yung mga ano namin. Essentials. Yan. So, may blower na malakas. Malakas yung blower nila dito. Yan. Tapos, yan. Baso para pang toothbrush. Tapos, ito yung mga ano nila. Shampoo, tapos moisturizing lotion. Ang ganda niya, guys. Ang ganda ng color niya. Blue. Ito ay lotion. Yan. May mga shaving kit din. Cotton pads. Yan. 2 set siya. Pwede pa niyan humingi bukas. Pag naubos na. Tapos, sa CR naman, buksan natin to. Yan. May isang toilet. Magkahiwalay yung toilet nila. Tsaka yung bath. Yan. Shower, ano lang siya. Which is good kasi para makakagamit pa rin yung iba. After dito sa bathroom, punta tayo sa second room. Yan siya. Second room. Ayan, meron bed na 2. Single bed. Yan. Meron siyang telephone din, notes. Yan. Tapos may lampshade. Meron din siyang aircon, guys. Tapos may TV na maliit. Yan, lalagyan ng bags. May vanity din siya na medyo maliit compared dun sa isa. Yan, cute niya, guys. Pwede sa pang family kung gusto niyo magpunta dito sa Henann. Highly recommended dahil ang ganda ng mga rooms nila. Sobrang lambot ng mga comforter. Tapos ang lakas ng aircon.
Ito yung ano namin, yung hotel, Henann Lagoon. Ang laki ng pools nila, guys. Ang dami pa. Tour ko kayo. Ito yung sa kabilang side. Tapos may mga ano dun, pwede kayong mag-sunbathing. Tapos dito, dadaan ka dito sa beach para makapunta dun sa gitna. Pwede kang tumambay dito. Andun yung breakfast nila. Ito, pwede ka dito kumain. Breakfast, dinner. Tapos dito, may bar dito. Yan. Pwede kayo umorder ng mga cocktails. Tapos dun din, meron pang pool. Dalawang pool.